Hello guys, good morning. Today is April 14 and it's around malapit na mag 4 AM guys. So we are going to airport. Where are you going, Nak? With your dolly. So pupunta po kami ng airport, char. Pupunta kami ng Pangasinan. Yehey! So mga 4 days lang kami doon. Hanggang Sunday lang kami kasi may work pagka-morning. Ay, pagka-Monday. Ano ba? So, ayun guys. I'll update you later guys. Bye-bye! Dito na kami sa airport guys. Mararating lang namin. It's around 5:20 AM. Dapat 5:30 nasa loob na kami kasi may baggage kami. Ayan, durian. Ma-request ang buong bayan, char. Nahirapan nga kami maghanap kahapon kasi paubos na yung mga durian. Tapos, yung iba luto na. Dapat kasi hindi pa masyadong hinog para luto. Dapat hindi masyadong hinog para pagdating doon sakto. So, ayun. Kagabi lang namin binili. Ilang piraso na lang. So, bali 5 yan. Yung 3, hinog na. So, inopen na lang namin. Tapos, nilagyan namin ng yung tawag dun? Yung pang-wrap. Yung puti. So, yun. Yun na lang namin nilagay. Tapos, duha lang yung hindi hinog. Ayun, yung hindi namin binuksan. Kanina, naghahanap pa kami sa daan. Pero, masyado pang maaga. So, wala pang bukas. Na fruit stand. Wala, 5 lang talaga yan. So, tulog. Bye-bye! Bye-bye, Lati! Bye-bye, Lati! Hi! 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 Hey, Bobby! Hello! Kulit-kulit! Ah! Ha? Hello! Na-milk si Bobby. By the way, kung napapansin nyo, meron siyang sugat. Sa kakulitan niya yan, guys. Hinila niya yung lalagyan ng durian. Buti hindi sa mata. Diyan lang. Yan. So, ayun. Natamaan siya ng durian. Yan si Daddy. Hey! Pasok na mo kami sa airplane. Yan. Kanangkuan ba? White gali. Hi. Hello guys. Daddy. Ha? We wish our patients full cooperation and compliance with highly appreciated. Please do not hesitate to call the attention of our cabin crew should you require further assistance or clarification on these important. Ricky Sanideo, Mr. Marison Tubat, Miss Soledad, Hi. Mr. Trigo, Karating sa wakas. We're here. Excited na ako makita si Sophia. Si Bobby. Let's go. Huh? What? Yay! Ha? Eh, si Buman. Isa nga play, tanawa. Bobby!
Ano? Ano? Bobby! 3, 1, 2, 3 dito pa na. Hi, dito. Dito Sunday. Saan kayo naka-parking? Malapit lang. Dito na kami sa Manila. Ayan. Kami sa Manila. Ayan. Sophia! Sophia! Ay, ate! Hi! Hello! Uy, ate! Hello! Napasaksunin mo. Ate Pia! Oh, Ate Pia! Yay! Hi! Pani? Charong with laman? Charong bilog. Mas masarap to. Ayaw mo to? Special with special laman? Kuya, isa pong chicharon with special laman. Isa lang po. Ay, di siya bagong luto. 316. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. Dito na tayo. Yes, finally nakarating na kami sa bahay ni Nanay. Ayun si Nanay. Oh. Salamat. Hintay na. Uwi na kayo eh. Ang ginoo ko. Ang iasik-sik kayo. Ano ba yan, ha? Pasalubong niya. Pia! Suka-suka dyan, kumusta? Yung mga nilalagnat dyan, kumusta? Nakakain na ng Jollibee, natanggal ang lagnat. Ayun, ang gusto ko makita, yung asawa mo. Ano ko? Sumbay ka dito! Ako, andin ka dito! Sumbay ka sa mainit na daw, yung iba dyan, natanggal yung lagnat sa Jollibee. Kita yung ingay. Nakadalawa pa ng resya pa noon ang matapos. Oh, yung kumusta yung nagsuka? Ay!
Buksan ko na yung kanina. Nagluluto ako, sister. Nagluluto ako. Nang ano, naulugan ng durian. Hindi alam ng durian. Hindi ko alam ng durian. Yung may tusok-tusok na prutas. Nahulog sa mukha niya. Pinasugat. Ay, wag lalabas. Halika ka. Nanay! Saan si nanay? May games kayo dyan? Wala. Nanay, saan si nanay? Ayan na si Papa. Ako na si Wala siya. Alis ka dyan, kuya. Alis. Alis ka dyan. Walang battery ata. Ayan, kay Aljun yan. Kay Aljun yung ano, yung piano-piano. Oo, yung luma. Makulit-kulit ka nga mo eh. Siwat-siwat yan. Hi! Hello! No, di na ako kilala. Hello! Hello po! Wala na naman. Meanwhile. Saan mi? Dito, Liko. Pa? Dito papunta. Dito sa kabila, pabayan yan. Dito, pabalik tayo sa Manawag. Kasi dyan na yung malapit na Jollibee. Dami kayo mag-live. Ano, picturean pa ka diya. Dami kayo mag-live, Vic. Bakit? Enough mo na di. Enough mo? Wala siya yung face mask. And then, what else ate? What else? Alam pa ko ng ano, gatas ni Bobby. Wala silang lata. Huwag mo kayo, bayaran mo pa yan. Suot na? Oh. Magbay kasi imong upan ko. XL. XXL. Ito po si mami ko guys, nagbabayad. Babayad si mami ko. Naghintay po sa line. Guys, naghintay po sa line. Hmm? Ay, brush. Ay, baka may benta si nanay doon. Yung lata lang po. 900 grams. 900 grams. Oo. So, ngayon guys, pupunta kami ng Jollibee kasi nagtatampo yung isa kong pinsa na maliit. Bakit wala daw siyang Jollibee? Hindi kasi siya nakasama kanina sa pagsundo. So, bila namin siya ng Jollibee. Sila ka chicken pala itong duwa lang. Ayun, may mga bata. So, may drive-thru pala yung Jollibee. Maya na lang kayo bibili. Pa-picture muna si Daddy sa... Dito, di. Mas maganda, di. Daddy! Ay, sorry po. Excuse me, Nak. Oopsie. Olivia! A few moments later. Lang yun ni Sophia.
Hito, hito. Guys! Hi! Kain tayo! Hi! Char. Diba, big family? Hi! Hi, Joy! Mga pinsan ko yan, oh. Dati niliit nila, ngayon may mga anak na sila. What? Kawawa nila ako. Wala lang naman. Ito na lang, ilagay mo. Ito ha. Ako yan. Anak niya pala yung large, ano? Kawawa ka naman, be. Ay, si Tito Sande. Ay, si Tito Sande. Ay, nanay yun. Nanay. Besh, kawawa ka naman. Tawagin natin si nanay. Teka lang. Nanay! Hello, Kuya Pulit. Hi, hello. Tingkay. Kasama nito ko hindi ka nakain. Nay, mga lewa, yakok. Ay, kok ka. Ay, ang kok ka. Si Romeo, bili daw siya. Harapan di pita ka rito. Kung wala mga labas na. Kung Si Tita Piang nag-ano dito. Yan. Sasawan namin. I-try mo. try mo na yung gamay. Bakit magustuhan? Baka di ko magustuhan. Pero namit man. Pero masarap. Wait, first time mo eh. Ako nga, naubos mo na yung sa akin, no? Masarap yan. Masarap yan. Ano? Galingan mo, nandiyan si tita. Masarap? Ah, okay lang. Ay, okay lang. Sarap, sarap. Para napilitan ah. Hindi lang sanay. Sarap na sarap si Daddy dito, oh. Nabili namin sa Bulacan. Sarap. Yung bagong Sarap. luto talaga ba? Niluto pa nila. Oh, niluto pa nila bago nila lagay dito. Hello guys! So, kung nakikita nyo, nandito na ako sa Mindanao. So, ayun, i-explain ko lang kasi pinutol ko na yung video. Ang next doon sa video natin is, ang next vlog natin is sa Ilocos naman. So, grabe yung traffic. Actually, kung walang traffic, kung hindi Holy Week, kasi uwian yun eh, Thursday. 14, grabe yung traffic. Oo, grabe. Tapos yung binubuga pa ng aircon sa sakyan is mainit na. Sobrang tagal na namin sa daan. So naabutan kami ng mga ilang oras di. Ang tagal. Dapat 2 to 3 hours lang yung biyahe kasi shortcut kami. Ay, grabe talaga. Malapit na 1,000 ano? Aha. Basta alas 9 tayo umalis. Shortcut lang nabayad natin sa Shortcut. 300 plus 360 tapos 360 natin. Basta ganun. parang 800. Oo, tapos iba din yung sa ibang toll gate, yung sa palabas ng Skyway. Sabi mo na mga hindi lalagpas ng 1,000. Yun yung nabayaran namin kasi nag-shortcut nga pero ganun pa rin traffic. Grabing traffic, uwian kasi yun. Thank you kay Tita Alice, kay Tito Jonathan, kay Tito Sandy, kay Nanay, lahat. Hindi ko na maisa-isa, basta Thank you. lahat ng family namin sa Pangasinan, mga pinsan ko, sila Nanay, sila Tito Marvin, sila Tita Fe, nagluto. Sino pa ba? Mga pinsan ko, sila Nuvi, sila Marjo, lahat. Oh. Sila Miko, lahat. Di ko na maisa-isa, basta thank you talaga. Thank you. Na-enjoy yung ano namin doon. Magpakita ka dito. Kasi inisikaso na si Sofia, Dalia, si Daddy. Siyempre ako. So, yun. Tinitignan ka niya, Daddy. Ba't daw nagtatagalog tayo? Sobrang saya namin doon. Kasi kaso kami doon.
At pagdating namin doon, nagkain. Sobrang mababait yung mga tao doon, guys. Tapos naalala ko pala, sa sobrang busy, hindi ko na napuntahan si Ate Eri. Hi Ate Eri, kung nanonood ka, Ate Ribong. Yun, pasensya ka na, hindi ka namin napuntahan. Tapos nung pagpa-uwi na kasi, wala din kayo, nasa Manila din kayo, sayang. Ito yung kaibigan mo, hindi mo Oo, si Jessa. Kainis. Hindi ko na rin napuntahan. Kasi Jessa. Kasi plano ko nun sa Manawag kami, dadaan kami. Hindi ko na nadaanan kasi nagmamadali na kami kasi bumili kami ng pagkain, ulam. Hindi pa sila kumakain na nung oras na. Kaya sabi ko sa kanya, bukas na lang ulit ng gabi. Kapag makauwi kami galing Ilocos. Yun naman, pag uwi namin ng Ilocos wala na. May pinuntahan din sila. So yun, wala. Hindi na kami nagkita. Pagod na rin kasi ako noon nung nag-chat siya. Alas 10 na. Pagka 1 alis na naman kami papuntang Manila. So, ayun talaga. Kawawa si Tito. Thank you talaga, Tito Sandy. Sobrang bilis lang kasi nung araw. Saglit lang kami doon. Kung medyo mahaba, mapapasya lang ko talaga lahat. Pati yung bahay namin, hindi na kami pumasok kasi talaga nagmamadali na kami kasi pagkabukas flight na namin. So siguro dito ko natatapusin yung first vlog natin. Part 1. Ay part 2 na kasi part 1 yung kila Sofia. Part 2, ay yung part 3 nito, ang next is yung Ilocos vlogs. So yung part 3 nito, ang next dito sa vlog ko na to is yung Ilocos. So, ang next kong vlog dito is yung Ilocos vlog. So, dito ko natatapusin yung vlog. Thank you for watching. See you on my next vlog, guys, in Ilocos. So, dito ko natatapusin yung vlog again, guys. See you in... So, dito ko natatapusin yung vlog ko, guys. See you on my Ilocos vlog next week. So, bye-bye! Thank you guys for watching.